Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Ang pag-uusapan natin sa videong ito ay paano po i-process at ano ang mga kinakailangang dokumentaryo para ipalipat ang namana po nating lupain. Kung paano natin i-transfer ang lupain o real estate ng yumaon ninyong lolo, lola, ama, ina at inyong mga ninuno. Kung ang hawak nila ay tax declaration lamang, paano i-transfer ang tax declaration ng mga yumaon ninyong mga ninuno sa inyo o sa IRS? Sa ang mga ahensya tayo pupunta upang i-process at maipalipat sa mga IRS ang tax declaration, pangalan ng tax declaration sa real estate? Paano i-transfer ang real estate na tax declaration lamang ang hawak? Pasensya na po at hindi ko po lahat masagot ang ating mga tinatanong sa ating mga comment section. Ngunit kung mayroon po kayong katanungan, i-commento lamang po sa ibaba. Simulan na natin agad. Ang first step ay dapat na mayroon po kayong mga kopya ng tax declaration. Ipunin niyo po ang lahat ng mga pag-aari na nakapangalan po sa inyong ninuno. Siguraduhin po ninyo na siya po ang nagmamay-ari. Meron po kasing mga tax declaration o yung mga titulo na sila po ang nagmamay-ari o nakapangalan dun po sa titulo. Ngunit nabili na pala ito ng ibang tao. Ngunit hindi pa lang napalipat dun sa buyer. Kaya ipunin po ninyo ang lahat ng mga tax declarations o kopya ng tax declaration. Makukuha niyo po ang tax declaration sa assessor's office kung saan po ang lupa. Kuha ng certified true copy ng tax declaration bawat isa dito sa amin po ay nagkakahalaga ng 100 to 200 per certified true copy of tax declaration. Yan po ay certification po ang inyong babayaran. Ang mga tax declaration ay kailangan nyo pong ipunin. Pwede po kayong magsaliksik at pumunta po kayo sa mga posibleng lupain na pagmamay-ari ng inyong ninuno o yung ama, ina na kanya pa po talagang pagmamay-ari. Ang pag-uusapan po pala natin dito ay tax declaration lamang, pag-transfer ng tax declaration na wala pa pong titulo. Panoorin nyo hanggang dulo ang videong ito para mapag-usapan din po natin kung paano naman po natin patituluhan kung ang nagmamay-ari ng tax declaration ay namatay na at ipatransfer po natin o patituluhan ng kanyang mga anak na noong namatay na nagmamay-ari ng tax declaration. Tandaan po natin na ang tax declaration ay hindi po proof ng ownership. Bagkos ito po ay nagpapatunay na siya po ang nakaposisyon sa lupain at nagbabayad ng tax sa lupain yun o yung real estate. Ang susunod na step ay kailangan nyo pong magkasundo ang lahat ng mga IRS noong yumaong nagmamay-ari o nakapangalan sa tax declaration. Kailangan po lahat na magkasundo ng mga IRS. Huwag po muna kayong mag-away-away bago pa man magpatayan sa isang katiting na lupa. Huwag po natin sanang ipagpalit ang ating relasyon, mabuting pakikipagrelasyon sa ating mga relatives o yung mga kaanak po natin sa lupain. Kailangan pong mapagkasunduan ng lahat ng IRS noong yumaong nakapangalan sa tax declaration kung magkano ang hatian ng lupa. Pag lahat na po kayo ay nagkasundo kung paano hatiin ang lupain, ay pumunta po kayo. Ang susunod na step, ang third step, ay pumunta po kayo sa isang abogado. Kailangan po ninyong magpagawa ng extrajudicial settlement of estate. Kapag po hindi naman po kayo nagkasundo, kailangan pumunta din po kayo sa notary public para mag-file ng petition sa court kung hindi po kayo magkasundo at gusto nyo pong hatiin ang inyong lupain. Kung nagkasundo naman po kayo, pumunta kayo sa abogado
at doon po kayo magpagawa ng extrajudicial settlement of estate. Kailangan po ninyong dumulog sa isang notary public upang kayo po ay mabigyan ng advice kung ano po ang nararapat ninyong gawin at maisagawa ang tamang papeles para dito, para maitransfer ang tax declaration sa inyong pangalan. Ang presyo po sa pagpapagawa ng extrajudicial settlement of estate ay depende po sa abogado sa inyong lugar. Kaya pwede po kayong magtanong sa kanila kung magkano po ang inyong mababayaran sa pagpapagawa ng extrajudicial settlement of estate. Pagkatapos po ninyo sa abogado, kailangan nyo pong kumuha ng kopya din po ng death certificate ng yumaong nakapangalan sa titulo na inyong kaanak. Makukuha nyo po ito sa PSA. Pagkatapos nyo po sa PSA, kailangan nyo po ng kopya ng inyong ID. Ang susunod na step ay pumunta po kayo sa Bureau of Internal Revenue para makapagbayad ng tax o estate tax at documentary stamp tax. Sa pagbabayad ng estate tax sa Bureau of Internal Revenue RDO ay kailangan ng mga dokumento na ito. Ito po ang kompletong listahan ng mga kinakailangang dokumento o mga requirements sa Bureau of Internal Revenue. Deed of Extrajudicial Settlement of Estate, Certified True Copy of Tax Declaration, Certificate of No Improvement. Kung may bahay na nakatayo, kailangan nyo po ng Certified True Copy ng Tax Declaration noong building. Kailangan nyo din po ng Tax Identification Number bawat isang years at Valid ID. Kailangan din po ng TIN nung namatay o yumao na nakapangalan sa tax declaration. May mga karagdagang kinakailangan kung naaangkop. Ito po ang special power of attorney. Kung ang nagproseso ay hindi kasama dun po sa mga ears, nakisuyo po kayo sa isang tao, kailangan nyo pong magsagawa ng special power of attorney. May papagawa po ito sa abogado. At may mga karagdagang kinakailangan, depende po sa inyong mga sa inyong papel o mga documents na isinubmit na kinakailangan po ng batas, pagpapasya, at mga regulasyon. Pagkatapos nyo pong isubmit dun po sa BIR ang inyong lahat ng mga requirements, ay magkukumpute po ang kinatawan ng Bureau of Internal Revenue kung magkano ang inyong mababayaran na estate tax at documentary stamp tax. At bibigyan po kayo ng computation at ito po ay babayaran nyo po sa bangko, Authorized Agent Bank ng Bureau of Internal Revenue. At doon nyo po babayaran ang estate tax. Pagkatapos nyo pong magbayad sa bangko ay lalagyan po ng receive ang inyong form at bibigyan po kayo ng resibo. Pagkatapos po noon, ibabalik nyo po sa BIR, RDO ang inyong resibo at lahat ng mga requirements na nabanggit o kinakailangan sa Bureau of Internal Revenue. Ang lahat po ng mga requirements ay i-photocopy nyo po ng at least 3 kopya para po sa Bureau of Internal Revenue. Mas maganda din po na mayroon kayong natirang kopya ng mga original o di kaya i-photocopy para may matira naman po sa inyo. Huwag nyo po ibigay lahat na walang maiwan po sa inyo. Pagkatapos po tanggapin ng BIR ang inyong lahat ng mga requirements, ay babalik po kayo sa petsang ibinigay ng BIR kung kailan po kayo babalik. Pagbalik nyo po sa BIR, ibibigay po ng BIR yung mga original copy at yung deed of extrajudicial settlement of estate ay may tatak po sa likod na confirm po ang inyong pagbabayad ng estate tax. Pagkasama po na ibibigay po sa inyo ng BIR RDO ang Certificate Authorizing Registration o BIR CAR. Pagkatapos niyo po sa BIR, ang susunod na step ay kailangan pumunta po kayo pabalik sa munisipyo o City Hall kung saan located po yung lupa
na inyong ipapatransfer ang tax declaration. Pumunta po kayo sa Treasurer's Office upang magbayad ng transfer tax. Ang computation po sa transfer tax, napag-usapan po natin sa mga nakaraang video po natin. Sana po ay mapanood po ninyo ang ating mga videos para mas marami po kayong matutunan. Pagkatapos niyo pong magbayad ng transfer tax, ay kumuha po kayo ng realty tax clearance. Bago po kayo makakuha ng tax clearance, ay kailangan po na updated po ang inyong pagbabayad ng realty tax sa City Hall o Municipal Hall kung saan located po yung lupa. Hi guys, nandito tayo ngayon sa City Hall para magbayad ng ating realty tax. Kaya, let's go! So, ang first step ay pumunta tayo dito sa billing section. Ayan, kasama natin si Ma'am Trixie upang mag-guide sa atin kung paano magkuha ng billing statement o yung bill para mabayaran ang ating realty tax. Ito po ang mga kinakailangan para makapagbayad po kayo o makakuha po kayo ng transfer tax at realty tax clearance. Ang susunod na step ay pumunta po kayo sa Registry of Deeds. Doon po kayo pumunta sa Registry of Deeds kung saan po located ang inyong lupa. For example, kung sa Cagayan de Oro City, ay doon po kayo sa Registry of Deeds Cagayan de Oro City pumunta. Kung sa Davao City, doon po kayo sa Davao City na Registry of Deeds na may jurisdiction po sa lupa, doon po kayo pupunta. Ito po ang mga requirements na kinakailangan sa Registry of Deeds para po makapag-register ng extrajudicial settlement of estate kung saan ito po ay unregistered land. Una po ay ang deed of extrajudicial settlement of estate. Ang extrajudicial settlement of estate na inyong isasubmit ay yung original at may tatak po ng BIR sa likod. Ang original copy po ng BIR car. Ang original copy po ng BIR car ay yung brown po ang color. Yun po ang isubmit nyo po sa Registry of Deeds. Kailangan din po ng certified true copy ng tax declaration, realty tax clearance, transfer tax, at iba pang kinakailangan kung naaangkop gaya ng valid ID ng presenter, special power of attorney, mga affidavit, at iba pang kinakailangan. Ang inyong mga dokumento ay isasubmit nyo po sa Registry Information Officer ng Registry of Deeds at kanya po itong i-assess kung ito po ba ay kumpleto ang inyong mga isinubmit. Pagkatapos po niya, ay i-forward po niya ito sa mag-e-entry at mag-e-encode po sa inyong mga dokumento o sa inyong transaction. Pagkatapos po ay bibigyan po kayo ng assessment, computation, kung magkano ang inyong mababayaran sa inyong registration of extrajudicial settlement of estate na unregistered land. At ang computation ay babayaran nyo po sa cashier ng Registry of Deeds. Pagkatapos nyo pong bayaran sa cashier ang kinakailangang bayad para sa registration, ay mag-follow up po kayo sa petsang ibinigay ng Registry of Deeds. Pwede din po kayong mag-follow up at pwede nyo pong i-check ang status ng inyong transaksyon sa Registry of Deeds sa pamamagitan po ng LRA Online Tracking. Nasa ibaba po ang link o nasa description box po ang link para sa LRA Online Tracking. Maaari pong madelay po ang inyong transaksyon sa Registry of Deeds sa mga dahilan po na ito. Maaari pong marami ang transaksyon ng Registry of Deeds sa panahon ng inyong pagpaproses. May mga technical na problema sa system ng Registry of Deeds. May mga transaksyon po na hindi kompleto ang mga documents na naisubmit. Maaari pong hindi po nakita kaagad sa RIO, kaya sa pag-examine po ng inyong mga dokumento, ay doon po nakita na kulang pala ang inyong isinubmit na mga dokumento. Kaya ipapasubmit po ng mga dokumentong kinakailangan para makompleto po at maproceed po ang inyong transaksyon. At iba pang mga circumstansya na labas po sa control ng Registry of Deeds.
Pag natapos na po sa Registry of Deeds ang proseso sa registration ng extrajudicial settlement of estate ng inyong tax declaration, ang susunod na step ay pumunta po kayo sa assessor's office para mailipat po ang pangalan ng tax declaration ng yumao ninyong ninuno na nakapangalan po sa kanya. Po mailipat, mai-transfer po ang tax declaration sa mga heirs. Ang mga kinakailangang dokumento na kailangang isubmit sa assessor's office para mailipat sa mga heirs ang pangalan ng yumaong nakapangalan sa tax declaration ay ito po. Una po ay yung Deed of Extrajudicial Settlement of Estate na may tatak ng Registry of Deeds. Kopya ng tax declaration, kopya ng transfer tax, tax clearance, at iba pang kinakailangan ng assessor's office. At yun po ang kinakailangang proseso sa pag-transfer ng tax declaration na wala pong titulo, na ang nakapangalan po dito ay namatay na at i-transfer po sa mga heirs. Kung plano nyo naman po na patituluhan ang tax declaration kaagad, hindi na po dumaan sa proseso na ating nabanggit, ay pwede naman po na dumiretso po kayo sa Community Environment and Natural Resources Office o CENRO na may jurisdiction po sa lupa. Ang kailangan nyo lang pong siguraduhin ay yung nakapangalan sa tax declaration ay siya pong claimant doon po sa records ng CENRO o DENR. Pagkatapos po ay mag-apply po kayo ng administrative patent. For example, free patent, agricultural free patent. Yan po ang i-applyan nyo po sa DENR o sa CENRO para po sa proseso ng pagpapatitulo ng lupain o ng tax declaration na ang nakapangalan ay namatay na. Gagawa po tayo ng video na para sa proseso na ganyan po ating patituluhan. Gagawa po tayo ng video. Mag-subscribe lang po at i-hit ang notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload natin na gaya nito. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat.